Hi to everyone! Welcome back to my channel. This is Eleanor. Meron naman akong share sa inyo about uh, paano ako gumawa ng pattern ng uh, pambata na babae. So, asa uh, sa video ng ito, ito, ako mo, ito ang pamamaraan kung paano ako gumawa ng pattern ng pambata. So, start na tayo. So ang sukat na gagamitin natin ay ang shoulder niya ay 10, ang baseline ay 23, uh, ang figure niya 11 and half, ang front, ang ang back ay 10 and half, ang armhole ay uh, 11, ang length niya na hanggang tuhod ay 16, hanggang baba ay uh, ang pole length, floor length niya ay 36, ang hips ay 26. Oh, ang waistline ay 21. So ayan, start natin tayo. So, gumagawa ako ng pattern ng pambata. Ganito ako gumawa, no? Uh, ang kanyang armhole, ang baseline niya ay kung ano yung laki ng kanyang uh, Halimbawa, ang kanyang shoulder ay 10, so 5 ang kalahati. Yung 5 yun yung mula dito, ganito ang paggawa ko, ha? Ayan. Guguhit ka muna uli ng pahalang, so, mas maganda siguro yan kaysa ma-ball hmm? So, ayan, pahalang. Kuwite ng pahalang. So, ayan. And then, dito, kung alimbawa ang kanyang uh, figure ay ang harap ay 11 and half, ang figure sa back ay 10 and half. Ang ginagawa ko, pinagsasama ko yan, pinapas ko siya. So, 11 and half plus 10 and half is 22. So, 11. So, ang ginagawa ko, 11. Front and back, 11 ang ginagawa ko. So, ayan. 11. So, dito, paano mo makuha ang bust line Yun na nga yung uh, shoulder na 10 hatiin ko naging 5 so magbababa ako ng 5 inches yan yung bust line nya so ayan ang bust line and then dito sa shoulder ang shoulder nya ay 10 so 5 so ayan ang 5 no bababa ako ng 3 4 fort Jan. And then dito sa kaniyang neck hole, ang ginagawa ko ay ang standard ang ginagamit ko to in half. ayan So itong ating ginagawa back ito ha. So 'yan. Ito ay basic pattern so tutulok ko din sa inyo kung paano mag-adjust. So ayan. Yung kanyang shoulder uh, seam ay 2 and 6-8. So, 2 and 6-8. Ayan. <clears throat> ngayon, ang bus line niya. Ngayon, dito sa kwan, 3-4 din lang ang iyong. So, ayan, 3-4 din lang dito. Ito, so, guhitan mo lang pa ganyan, ha? So, ayan. Ngayon, yung, ang kanyang bus line ay 23 Ginagawa ko lang yung 24 At doon ako nag adjust Sa panibagong uh, model ng damit niya Kung uh, may manggas o walang manggas Doon ako nag adjust So, gagawin kong 24 yung 23 So, ang kanyang kalahati ay 12 Ang 1 port ay 6 So, ayan, 6 na yan ha Ngayon, ang baywang niya ay 21. So, ang 21 ay 5 and 1 fourth. So, ayan. 5 and 1 fourth. Nag-a-add ako ng half inch. So, ayan. And then, go ahead. Hindi ako nag lalagay ng tax pagkabata. So, ayan. Ngayon, ang gagawin ko dito, sa armhole niya, gaganyan ko siya, o. Oh. Ayan. Kinakumukuha. Iguguhit mo dito sa muna, sa bus line dito, pataas, guguhitan pa ganyan, i-divide sa 3. So, divide sa 3. So, kulang na 4 and a half. So, ayan. Gaganyan mo siya. So, ayan. Ayan yung kanyang 1.5. part. Ayan. So, ayan. Ang gagawin, papasok ng uh, 1.5 and then dito ay 2.5. So, madaling salita sa ibang sa iba half inch o 6 6 uh six, eight. And then, yun. So, ayan na. Yan, yan. Ako kumuha ng jam din sa armhole mamaya. May, ito'y basic lang, ha? Meron din itong i-adjust mamaya pag kagagawa ka ng, ng model ng ano. Pareho din sa, sa, sa matanda. So, ayan. Ayan na siya. Ito na yung pattern ng back. So, madali lang, no? So, ayan. Cut natin. Ito ay 3 4 Ito ay half inch. One half. So, ayan. Sa ko naman ay 1 five. Ito naman ay 2 cm. So, ayan. Tapos, ito ay back. So, ito yung bust line. Ito ang waistline. So, ang, ang kanyang shoulder seam ay 2 and 6 eight. So, ayan. Tapos na tayo sa back. So, proceed tayo sa... Gupitin muna natin. Proceed tayo sa... Ang ginagamit ko ay standard sa nick hole. Two and half. So, ayan. So, ito. Hindi ko muna gupitin yung armhole para makita ninyo kung paano ginawa. So, ayan. Ito na yung back. So, tapos na tayo sa back. Sa, sa front naman tayo. Sa front, ito. Ayan ang back. Ito. Gagawa tayo ng front. So, sa front, 11 din. So, guhit muna tayo ulit ng pahalang. Mm hmm. And then, 11 din yung kanyang Pariho lang siya. pagkakaiba na lang mamaya 'yan kapag ka, gagawa ka na ng ibang model, 'pag ito basic lang, to basic ako gumagawa katas bago ko i-ano uh, sa model niya, may adjustment. So, as usual, pariho din sa back. 5. So, 5 din ang kanyang uh pass line, magda-down ka ng 5. So, ayan. And then dito, 2 and half din. Kapaliho sa likod. Ngayon, ang dito, magbabawas ka ng 1 fourth. As usual, kapaliho sa matanda, sa pangmatanda. Magbabawas ka ng 1 fourth dyan, doon ka magdadaw ng 3 fourth. And then, kukunin mo yung yung shoulder seam 2 and 6 eighths Ganun din ang gagawin mo dito. Ayan. 2 and 6, 8. So, nandito siya. So, ayan. Guhitan natin. Ganito ako gumawa, no? So, ayan. Kaparoon din sa matanda, sa pangmatanda, na magbabawas ka sa harap ng 1 fourth And then, kunin mo yung shoulder seam nung back. Yun din ang igaganito mo. Yun ang magiging, ito na yung magiging uh, uh neck hole niya. Ayan o. Oh. So, ayan. Ito. Ayan ang neck hole niya. Dito. So, malaki ng konti one port ang back. So, ito na. And then, ang basic nito ay 2 in half din. Inches. Standard. 2 in half. So, kapag ka gumawa ka na ng panibagong model, so, babaguhin mo yan, syempre. So, ayan. Ayan siya. So, ang kanya namang bus, ay the same as dito sa sa likod. Ayan. And then, ang ganun din sa kung 21, ayan, maglagay ka ng half, half inch na allowance. So, ayan siya. And then, dito, ganoon din ang gagawin mo. I-divide mo rin. Yun. And then, ganoon din. Dito, ganoon din ang gawin natin kasi pare pareho lang naman yan eh. mag adjust ka lang sa panibagong uh, pattern mo. Ito is basic lang pagpangbata gumagawa so, muna ako ng basic bago ako nag uh, adjust pero ang adjustment nito hindi katulad sa matanda na yung magbabago ka ng pattern ito hindi may dadagdag ka lang so ayan ito na yung harap so, ayan gupitin ko na yung harap ha para iaano ko sa inyo kung paano gagawin ayan Pero ito, ang gagawin ko ngayon dito, ipaplat ko muna siya para makita rin niyo, ha? Kung paano. Mas mahirap kaya gumawa ng bata na ano. So, ayan. Ayan siya. So, atin siyang ipipin. Ayan. Dito sa, dito sa, Bata, ang ginagawa ko dito yan dito sa balikat nagtatas ako ng one port and then mula dyan sa one port papasok ng three eight yan o three eight three eight ayan so sukatin mo yun one port and 3-8. And then, yung 3-8 na ginawa, pag ito is sleeveless, yung 3-8 na ginawa mo doon, ayan, dit pinasok, pumasok ka ng 3-8, lalabas ka ng 3-8 dito. Ayan. Lalabas ka ng 3-8. Pero dito, magtataas ka ng 3-8 din. 3-8. So, Ayan kasampol ko sa inyo ah Ayan o. Oh. Ayan. yan ang paggawa ng sa bata. So, nandito na siya. Lumabas siya doon. Ngayon dito, magbababa ka ng 3-8. So, magpa-plus ka ng pagharap, nagpa-plus ako ng uh, 1 inch. So, ayan. 1 inch. And then, bababa ng 3-8. So, Ayan. So, magiging ganito siya, Ayan siya Magiging ganyan yung pambata. Ayan. Ito sa sleeve dress ito ha. Ayan. Ngayon, kapag ka, halimbawa, gusto nyo ay liig ay maluang, syempre, dito itataas nyo ng one, a three-eight, katapos, ipapasok nyo doon. Depende, no? Depende sa inyong ano. So, ayan. Katapos, iba baba na, magpa-plus ka rin doon ng 1 inch. Kasi ang bata, ayaw naman na masikip ng bata eh. So, ayan. So, plus ng 1 inch and then baba, baba ng, ano, ng 3-8. So, ganyan ako gumawa ng pattern ng bata. So, ito. Ayan o. Ayan ang harap. Ito ang likod. So ayan, may ginawa ako niyan. Ito ang pattern na may ginawa akong may ginagawa akong gown ng bata ngayon. So makikita ninyo, ipapakita ko sa inyo pag ito yung nangyari na. So ayan, ganyan akong gumawa. So ito magiging halimbawa, ayan, manok ka ng at uh, ka ng 3-8. So 3-8 din dito. Kasi ang bata naman, hindi pwedeng maluang eh. Lalabas ang dede noon. Kasi ang, wala naman dede ang bata, lalabas yung ano niya. O, so, igaganyan mo siya. Hmm. Yan. Ito na yung panibagong uh, ano, uh, pattern. So kapag ka naman uh, kapag ka naman uh, likod, na likod, ganoon din ang gagawin nyo. No, ganoon din ang gagawin nyo. Kasi pagka masyadong mapayat ang bata, hindi ka na kailangan na magpasok ng 1 uh, 1 uh, doon. Dito ka na. No? Dito ka na. Kaya lang ginagawa ito kapag ang bata ay medyo mataba. Ayun. Gagawin mo yung parang ipapasok. Itataas mo ng 1 cm. 1 8, 1 4th. And then ipapasok mo ng 3 8th. Itataas mo ng 3 8 doon. Ilalabas mo three eight. yung 3 8th. Yung pinasok mo dito ilalabas mo doon sa balikat. Yan. Hindi yan nakatirik sa pagsinuot ng bata na wala siyang manggas. So, ayan. And then, ang bak naman, ganun din. Pag sa bak, ayan. Pag sa bak, pag halimbawa, ang bak naman ay V uh, visya, malalim ang vinya, hindi ka na mag, ano dun, hindi ka na magdadagdag, hindi ka na mapasok. Doon sa ano, doon sa sa pattern mo. Dito sa harap, pwede yun. Kasi pag pagmalali masyado ang likod at uh, nak, paparoon na ang kanyang balikat, ang tendency niyan lalaw-law bubukol itong kanyang uh, likod. So, ayan. Ganyan lang ang paggagawa ko. No? Pero kung ito naman ay uh, walang manggas, ganun din ang gagawin mo. So, ipipin ulit natin. So, ayan na. Kasi so, kung hindi nang gagawin, ipap, il, ipataas mo ng 1 fourth Ayan. Tapos ipapasok mo ng ng three-eighth. Ilalab itataas mo ng 3-8 doon, ilalabas mo ng 3-8, pinasok, labas, pasok, ganun lang. So, ayan, buhitan ko. Hmm. And then, doon, dito sa, sa ano, sa back, magdagdag ka lang ng half inch sa likod lang yung ah, sa harap lang yung 1 inch dito naman half inch sa back magdagdag ka ng half inch and then magbaba ka ng 3 8 so ayan diretsyo mo lang yan guhit na ganyan mm. and then 3 8 o nandoon yung kanyang armhole So ang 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 ano nito, ang ganda ng lapat nito sa bata. Kahit wala manggas, hindi nakalabas ang kilikili, hindi nakaano. Okay lang siya, relax ang sukat. Hindi maluang, hindi masikip. So ayan, naging armhole niya. Dito ko naman manggagaling. So ayan. So doon half inch din ang idadagdag mo. So bali 1 inch ang magiging uh, So dito half inch. So dito kanina sa paggawa natin ng basic pattern, half inch, so one inch lahat ang kanyang allowance. So, ayan. Ayan na yung pattern ng, kung paano ako gumawa ng pattern ng bata. Ganito ako gumawa at makikita nyo yung aking uh, ginagawang gown. Pag natapos yun, i-gagawang ko rin siya ng video at ipapa, i-share ko rin di dito sa channel ko. So, hanggang dito na lang. At ang paggawa naman ng, ang paggawa din naman ng manggas, ang pagkuha ang pagkuha ko ng uh, sukat nito ay ano, unang sukat sa dibdib. Pangalawang sukat kasama ang braso para doon, doon ang adjustment mo na hindi ka dapat lalampas doon sa sa sukat na yun sa pag, paglagay mo ng allowance. Ganoon ako sumukat at ang armhole din susukatin mo din ang armhole gatulad din sa matanda katapos meron siyang ang bicep niya ganun din para hindi siya masikip, hindi maluwag ang armhole at ang sleeve niya, hindi hindi maluwang. So hanggang dito na lang. Kung meron kayong katanungan, mag-comment lang kayo diyan sa baba. At uh, hopefully may natutunan kayo. Uh, please like and share. Ring the bell kung di pa kayo naka-subscribe sa akin. Subscribe, please subscribe. And then ring the bell. So pag may bago akong uh, Uh, video na upload ay manotify kayo. So, ganito na lang. Thanks for watching. God bless us all. Bye.